Pinayuhan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si Apolo Kibuloy na magpaaresto kung ayaw nitong dumalo sa pagdinig ng Kongreso. ami pa sa dating Pangulo, isang free country ang Pilipinas. kaya bibigyan niya ng kalayaan na magdesisyon si Kibuloy. Si Kibuloy ay isang kilalang taga-suporta. Alam mo yung medyo malaman din yung sinabi ni, ni Pangulong Duterte dito. Ah. ah hindi, para siyang nag-neutral dito kay Kibuloy. Para niya sinabing, hindi ako mangingialam dyan. Alam nyo, ganyan naman talaga si Pangulong Duterte ever since. Eh. Hindi porket kaibigan niya, eh, sasalbahin niya. Hindi ho ganun. Oo, mo, siguro um, morally o yung pagkakausap sa kay Kibuloy, sigurado ako siya sinasabihan niya, sinusuportahan niya. Pero in terms of legal matters tulad niyan, malaya eh sabi niya, malayang maka, makapagbigay ng sariling opinion o desisyon itong si Kibuloy. So medyo dinidistansya ni Pangulong Duterte yung sarili niya dito sa panawagan ng Senado. Pero ang suggestion niya nga, eh, magpa-aresto ka para makita nila kung ano yung, ano yung hinahanap nila. At malapit sa pamilya Duterte. Samantala, sinagot rin ni Digong ang mga paratang hinggil sa umano'y pagtanggap nito ng armas mula kay Kibuloy. Giit ng dating presidente, siya pa umano ang supplier ng armas sa Davao. Kaya na natuwa ako dito, ah. sabi nito ni Jeffrey. Dati, lakas mang asar ni Kibs Brother Eli, harapin daw kaso, bilog talaga mundo. <laughs> Hindi ho bilog, square. Hindi, biro lang. Ay, nako. No comment. May punto ka. Oh, totoo naman, ha? Eh? Oh, ay, nako. Tuloy, tuloy, tuloy. Wow, at hindi siya nanghihingi sa kung kanino man. Yun. So, nilinaw din ni Pangulong Duterte nang hindi siya nanghihingi kahit kanino. Uh, ng baril dahil sa totoo lang, eh, siya ho ang may source kung saan nang gagaling ang baril. Alam niya ho yan. No? Lalo na presidente ho siya. Eh, alam na alam niya ho kung saan. Ay, ako, ayoko na lang sabihin pero may alam ako. Eh. Kaya lang, ayoko madaldal eh. Minsan talagang hirap man ano pagka meron kang alam na ah. Ay nako, anyway ito, tuloy-tuloy. Anyway, ito nga ho, si uh, suro of the Philippines. Alam mo, itong problema nga eh. Ito nga ang problema. Sabi ko nga, kasi kailan na yung, Bukas ata, bukas magkakaroon ng, uh, o ngayon, Tuesday, magkakaroon ng uh, pagdinig din naman sa Senate at magmamarcha daw ang followers nito ni Kibuloy papuntang Senate. Alam mo, Kibuloy, maganda sumipot ka. Hindi, ako. Uh, kung nakikinig kayo, kung, kung, kung ano, maganda sumiput sumipot ka. Tapos kung ma-aresto ka, hindi naman mag magtatagal yung aresto. Ilang araw lang naman kung sakasakali. Dahil kayang kaya naman ni Topacio yan eh, na pag in ka, dalin sa korte, yung pagka-arrest sa'yo, unlawful arrest. Kayang-kaya yun. Sigurado ako. Sigurado akong kayang-kayang uh, Palusutan ni Topacio yun. Bayani ka pa pag na-arresto ka. Tingnan mo. Uh, tapos nandun yung mga supporter mo magbibigil sa Senate. Naku po, maganda ho yun. Maniwala ko kayo sa akin. Uh, magandang, uh, maganda ho yun. Sila ka, Eric, kasi... Hindi, although, ano naman natin. Sila ka, Eric, kasi bata-bata pa eh. Tsaka si Loren Badoy. Pero si... Siyempre si Kibuloy, medyo matanda na. rin naman kung kung kasi sabi nito isa nag hunger strike hindi naman natin pa makayang mag hunger strike to si Kibuloy fasting na lang fasting na lang siguro hindi di ba kasi may chismis diba noon na ginawa yung ano, yung mga, ewan ko kung kalaban nila kay Eric. Hindi naman daw nag-hunger strike, nag-intermittent fasting lang naman. Kasi daw may tubig. Ang, ang, ang hunger strike talagang may tubig. Mamamatay isang tao pag walang tubig. Gusto ka kagad mamatay, no?